Talaga namin pag may patuliya. Grabe, ang haba. Halos magdadalawang kilometro. Yun, sa sobrang haba ng lamisa, hindi ko masya, halos walang laman dito. Yun. Oh. Nandun. Pasti ka na. Haba hanggang doon sa pier. Sige, mukbang. Mukbang na. Shout out sa inyong lahat, mga taga-Punong. Perito, no? Puro na lang tinik. Sige, sige. Ay, karon. Yo. Wala namang fruta dito. Ay, palapit. Ay, bayan. Oh, palapit.
Ang haba mga kaibigan, abot dito sa pier. Ayan yung nakadisplay yung mga bulaklak. Oh. Ang ganda ng tanawin.